Pinoy Bus Driver TV. John din. Dala tayo sa Bagbilao, Quezon, Province. Pagpasarag sa Paul. Dala tayo sa Palusong naman. Saan pa tayo ulit? Pinabusin. Samar pa rin sa Tarita. Tayo makatagos ng hindi nito. Hindi ko pusin.
ganyan. Pinagsak na siya po ang dyan. Maniso sa musab. Daya. Ini kayak manok diri na manok diri na. Bukan ni man kuya. Ito na. Kuya, ito tegas. Bukan ni mo. Jauh na saya. Umilang ni sila pun bago. Ay, bago ito. Kuya. Tagbilang mo nito, bilang baligyan ng lapad dito sa bayan eh. Bilang mo nito sama. Baligyan ng Surigao, nagparin kasaw. Bilang nung eh. Kaya kung di, pila, pinta. Kaya kung dahil mapalit din lapad, namuk na yung loob na eh. Kuwarin yung taralan. Malang yung sinigil. Kaya yung lapad, walang mapalit siya lagi nito yung normal. Ito na yung container nito. Tanaw ni mo kung pila may bakante dyan na sudlan. Kasi ako dyan na puyo. Magkukulangan pa. Biglaong ka. Ito kay container ito. Mga ni basi mo mabot. Kasi lumakan. Pilay masayod dyan tanan nito.
pisto sa passport pa. Dati ko may paso. Oo. Nanawag na siguro sa inyo. Lipunan sa bawah. Lot-lot at lot-lot sa siya. Tawagon naman siya sa opisina. Ano naman nag-chat naman sa ito. Hindi magka-problema sa ano lang may bato niya. Papilaw na tumilaw niya. Tawagan nila. Kabalik. Balik sa panonood nila. Diyan na dito na.
Una. Napali lamang kay kapok yun, napali siya. Kasama sa mga magkayo, magkapok yung napali lamang nabuni. Dahil lang. Ang baboy ang pagkakita. Baboy. Mahal. Di kwarta na ipon, medyo kumande. Yan. Ako lang nga nito, budget ko. Murad ko. Jeez. Diyaw na ito. Uy, padaya ko na kanila. Tawag ko botro. Yan nangyako kami. Bayan. Manapol. Ang wago to ba? Kaon. Tawag ko dyan.